mamamakyaw ko ng manok. Liempo. Saan ba kayo nauwi? Akala ko dito. Yung Waray? Nabanggit. Nabanggit nga. Nanay mo pala yon. Sige. Nanay mo pala yun kasi napagtanto ko lang na nagaano, ganito, gano'n. Wala ka na. Manok baboy po. Sa inyo, tita? 370 lang siya kilo. Ilan? Wala, te. Ano na nangyari? Swerte nga naman. Manok baboy na lang, ganisa na kayo dyan. Manok baboy dyan. So ayan, bili na kayo ng baboy, manok po. Manok bossing, mga manok. Bili na po kayo ng manok, mga bossing dyan.
Nasaan na yung mga suki ko? Bakit nagkawawala? Di pa nadating. Ayan. Manok kayo dyan mga suki. Manok baboy po. Manok baboy kayo dyan. Manok bossing. Manok baboy kayo dyan. Bili na kayo ng manok baboy dyan. Bossing langgunisa, balat ng baka, patalaman, pork chop. Bili na kayo dyan. Bili na kayo dyan. Sayaw na lang natin para lumapit yung mga customer. Ramdam mo? Sa inyo tita, mananayaw na lang kita kay ani na mo. Sa inyo te, may 70 lang. Manok 150 na lang, baka to 400. Patalaman 18 lang. Ano sa'yo, te? Tempo ka na lang. Ikaw, may kasin pa ako. Nakilala ko na ni Manak, na babae. Oo, ano sabi niya? Nakita ko din niya. Ito lang naman yung may May bunso ko, matangkad na ano. may anak luwat. May anak na babae. Iya, ito anak. Uy, bakit ikaw bugi? Ito pangalan. Bakit ikaw bugi? Dumaan na dito, diba? Dumaan. Sabi ko, di na ikaw ka. Taga-saan ka? Nagarundo sila natira. Sabi niya, sabi may nanay ka daw dyan. Baka ako yung si nanay. Sila na saan Ilan taon na to? ano, mag-aanin sa ano, mag-aanin sa September 7. Wala. Yun naman, 4. Ito yan, di na nagtako. Yun sa ko. Fine. Ano Support pa lang yung mama. Ano pa lang sir, dalawang buwan pa lang yan. Sabi na, ganun ka trabaho man yun. Yun na yung tatay niya na trabaho ng palengke. Kilala niya na ako. Kilala ko din yung amo nila dati. Pero sa, ngayon lang yan sila ng ano, may sarili yan sila mga pisto. Nung nagmahal yung baboy, lalo sila nung magmahal ang baboy. Diba nagmahal, ito lang. Mayroon sila pisto sa ano dun sa Olivares. Dapat ang simbahan. May simbahan ba dito? Simbahan sa, dapat ang ano. With Green Hills? Green Hills. Santo Niño.
Pero may era upa dito. Oo. Hindi man ang hirap ko ang kamahal, kamahal man ang daw, hindi man ang hirap ko tingka. At hirap na ka. Nalong na. Oo. Tapos mo sila sa baliwan. Saan doon sa Baliwan? Sa palengke. Sa may kuwanan, naran. Manok baboy po, bossing. Sa inyo po. Din man, di na na eh. Mapasok dito. Pari usog. Sa inyo po, boss. Hindi ka matiboy lang. Impahimo ko ini. Sa inyo, boss. Clear po. 370 na lang po dito. Manok. Yan, 150 na lang kilo. Ayaw ko na pag-ayos ng ano. Malalaki yung manok ko ngayon eh. Oo. Punta nga kami sa ano. Diin. Inorder up ng mga, ano yung longganisa. Oo. Babae nga. Ano man? Ano Ano tayo? siya, di mga, ano, di ba nauubos siya niya longganisa. Mm. $266 pang adobo. Maliliit. Pangkain lang ba to? Pangkain lang. Karon. Hindi na kasi sila ng bubugo. Ano lalaki? Kasama ba? 110. Peso 26 lang po.
Yan, balat ng baka. Pang barbecue. Thank you po. Ano nanay? Maghihigpit na nga ni Kuno. Dapat daw kung hindi ko nakasama. Buwan leto nira sa iwar kay mag-iilit siya na ako nira. Butante ako din niyan to kaya gusto nila ko nila dito ni. Kaya po si Mano. Ano ba? Ano na? Hello? Paano ka na pagkain ng gulay tayo kung mag-aral ka? Pinapakain pala ikaw sa ginal yung mama nila. Alam mo na, ang babaunin na yung gulay at pagkain. Wala yung ibang bao. Wala na yung kakain ng gulay. Inaurang ko diba? Oo, yung kasi nagkasa. Babaunin lang daw yung gulay. Ilan ba anak nun?